So kung i-compute natin, nasa 6% yung kinita ng pera ko. Hello everyone, I'm Roan Celis Capistrano of 1 Million Club. Kung bago ka pa lang sa channel ko, make sure to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated. Paano ako kumita ng 18,269.82 sa Most 18? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to. Una is, ano nga ba ang Most 18? Ito yung tinatawag na 2-in-1 investment kasi dito may life insurance ka at meron kang investment. Yung investment ang tawag dito PDF or tinatawag na Premium Deposit Fund. Una is, bakit ba kailangan natin ng life insurance? Especially kapag breadwinner ka. Siyempre, para sa pamilya natin to. Kasi in case you can't be there to catch them, make sure you leave a safety net. So, why buy insurance? Because you love someone. Dahil mahal natin ang ating pamilya. And of course, no, paano pag may nangyari sa ating mga breadwinner? Isa to sa mga risk ng ating buhay. Who will take care of my family's needs? Will their lifestyle be the same even if I'm already gone? Ano ba ang mangyayari sa lifestyle ng ating pamilya pag tayo ay nawala, no? Mame-maintain ba nila ang kanilang lifestyle? Mahihirapan ba sila magda-downgrade dahil wala tayong life insurance or instant money na naiwan sa kanila? Or mag-a-upgrade dahil meron tayong sapat na insurance? Sabi nga, buying life insurance is a privilege. Hanggat tayo ay insurable pa, kumuha na tayo ng life insurance. Sabi nga, habang bata pa at malakas pa. Kasi kahit malaki yung pera natin, kung hindi na tayo insurable at may sakit na, hindi na tayo ma-approve ng insurance. Bakit nga ba importanteng kumuha tayo as soon as possible ng insurance and healthcare? Kasi pwede ka lang bumili ng mga ito kapag hindi mo kailangan. Parang bahay yan na hindi mo na pwedeng ipa-insured kapag nasusunog na, huli na. Kaya kailangan habang tayo ay malakas pa, may trabaho pa, at tayo ay healthy pa, eh kumuha na tayo ng insurance. Ngayon, para mas maintindihan natin ang Most 18, magbibigay ako ng tatlong sample. Illustration 1, halimbawa ikaw ay 30 years old, ang projected interest rate natin is 8% per year, at ang life insurance coverage na kinuha mo ay 1 million. Para sa edad na 30 years old, ang annual premium ay nasa 5,710 lang para ikaw ay magkaroon ng 1 million coverage. And may one-time policy fee lang tayo dito sa Most 18 ng 500 pesos. Sa 35,000 na binayad mo dahil lang Most 18 ay 2-in-1, ibig sabihin may portion na napupunta sa ating insurance. In this case, nasa 5,710. At yung difference ng 35,000 at ng column ng insurance, mapupunta sa investment or tinatawag na PDF, Premium Deposit Fund. Kaya dito, yung 28,790 na natira, na nasa investment, yan yung kikita ng halimbawa dito sa sample natin, 8%. So, itong column na to, ito yung kinikita ng fund. And, pag tinotal yan, ito na yung projected na fund natin, no, na napupunta sa investment side. So, dito sa sample natin, sa total na nabayad mo na 350,000, ang projected fund niyan, yung investment mo, nasa 780,609 after 18 years. Ang projection, again, is 8% per year. Illustration 2, ito naman yung paano pag one time ka lang nag-invest. So, ang issue age natin, 35 years old ka, 8% ang computation natin na interest per year. Ang life insurance coverage mo, 1 million. Sa age 35, nasa 6,800 yung annual premium para sa life insurance. And again, may one-time policy fee na 500. Ito yung mapapansin mo na dagdag dito sa column na to, sa first year. So, 200,000 ang kinontribute one time lang. Again, may portion na mapupunta sa insurance. At the rest is mapupunta na sa investment or PDF, Premium Deposit Fund. Sa 200,000 na one-time investment mo, ang projected fund niyan after 18 years ay 522,171. So, ang assumption natin, again, is 8% per year. So, pwedeng mas mababa, pwedeng mas mataas. Ang tatandaan lang natin dito sa PDF natin or investment sa Most 18, ang worst case na mangyayari sa investment natin is ang kinikita nito is yung binibigay ng top 3 banks sa Philippines. So, ibig sabihin, hindi nagne-negative yung investment natin dito. And sa illustration 3 naman, makikita natin dito yung may year na hindi ka nakapagbayad or may taon din na nakapagbayad ka na mas malaki dahil may bonus ka. Ang sample natin is para sa edad 30 years old, ang projected interest rate natin 8% per year.
Life insurance coverage, nasa 1 million uli. Para sa edad 30, nasa 5,710 lang per year ang insurance premium. And then, one-time policy fee again na 500 pesos. So, sa first year, 24,000 ang kinontribute. Again, may mapupunta sa insurance. Ang difference is mapupunta sa investment. And then, sa total na binayad mo na 443,000, ang projected fund niyan is nasa 671,042. And mapapansin natin dito na may times na nag-withdraw tayo, like dito sa sample na to, 20,000, 20,000, 10,000. And dito rin, may times din na dahil kumikita na yung investment mo, yung insurance mo, kinukuha na lang sa investment mo. Ngayon, ano naman ang nangyari sa actual na investment ko sa Most 18? Nagsimula ako noong April 2018. Ito din yung time na nilaunch ang Most 18 na product. And then, ang insurance ko is 1 million. Ang ginawa ko dito is yung hindi ako madalas nag-i-invest. Mapapansin mo dito, noong 2018, nasa 92,990 lang yung investment ko. And then, nagdagdag lang ako ng 180,000 noong 2019. After that, wala na. Ang huli na is recent lang na 20,000. So, sa total na nahulog ko na almost 300,000, syempre, kumita rin yan ng ibang taon, 2,000, 10,000, 4,000. And ang recent na kinita ng investment ko dito for the year 2021, so kinikredit nila yan every April of the next year, nasa 18,269.82. So, kung i-compute natin, nasa 6% yung kinita ng pera ko. Kaya naman, dadagdagan ko pa yung mga investment ko dito kasi syempre alam naman natin sa stocks and mutual funds, talagang red na red yung ating investment. Malaki na yung lugi natin. So at least itong Most 18, pang diversify natin para at least meron din tayong investment na hindi nagne-negative. Para may idea ka pa sa Most 18, magkano yung premium sa age mo? Again, kung ikaw ay 30 years old, nasa 5,710 lang per year para magkaroon ka ng 1 million insurance. So ito talaga yung isa sa mga affordable na insurance sa Pilipinas. To know more about Most 18, may mga short videos ako about Most 18. Meron din ako mga illustration para mas maintindihan mo. Pumunta ka lang sa bit.ly/Most18investmentplan. And of course, kung gusto mo na mag-apply, pwedeng-pwede yan online. Pumunta ka lang sa bit.ly/Most18eform. Unang makikita mo dyan is may DIY online proposal para makita mo muna yung computation based sa budget mo and kung ilang years ka magko-contribute. And of course, pwede ka na mag-fill up agad ng application form kung okay na sa'yo yung proposal. Again, ang Most 18 para to sa mga nasa Pilipinas. At kung nasa abroad ka naman, dun ka sa Most GRP. Ito yung para sa mga OFW. Ang requirement dito, unang-una, must be an active IMG member. So, unang gagawin mo is magpa-member ka muna sa IMG. And ang maganda rito, pwede mo rin itong i-avail online kasi may e-form din tayo for Most GRP. At para mas malaman mo naman yung about IMG, pumunta ka lang sa bit.ly/IMG platform. May mga short videos ako dito about IMG. At kung gusto mo mag-register sa IMG, pwedeng-pwede yan online. Pumunta ka lang sa bit.ly/enrollinIMG. Makikita mo rin dito yung mga benefits kapag nagpa-member ka sa IMG. Kung nasa abroad ka, ang membership sa IMG around 10,000 pesos lang. At kung nasa Pilipinas ka, nasa 5,500 pesos lang. And of course, kung may question ka pa, i-message mo lang ako sa Facebook, Roan Celis Capistrano. Ang messenger link ko ay bit.ly/RoanFB. At pwede mo rin akong i-email sa roan.capistrano@gmail.com.